How to prolong our good looks, o papaano natin mapapatagal o mapapahaba ang ating kakisigan at maayos na kaaya-aya kaanyuhan. Yan po ang ating tatalakayin dito sa Dad ng Bayan. Ako nga po pala si Michael Sai, ang inyong Dad ng Bayan. Dad ng Bayan ay lagi niyong kakampi, tutulungan ka at hindi hahayaang maapi. Marami sa ating mga kababayan ang nagtatanong, paano kaya natin mapapatagal o mapapahaba ang ating good looks? Dahil sabi nga nila, kung ang iyong kaanyuhan ay makisig o kaaya-aya, you will feel good, and when you feel good, you will do good, and you will look good. So sabi nila yon. So ngayon, tingnan natin ang aspeto para na sa ganon gumanda yung ating kaanyuhan. Una, meron tayong tinatawag na psychological aspect. Ibig sabihin, sa ating isip, kung ano yung dapat nating iniisip araw-araw para tayo ay magkaroon ng mas magandang kaanyuhan. Pangalawa, emosyonal. Emosyonal, ibig sabihin kung ano yun sa ating puso. Lagi ba tayong galit? Lagi ba tayong naiinis? Lagi ba tayong may iniisip na masama sa ating kapwa? Isa rin yan sa mga nakakaapekto sa ating kaanyuhan. Pangatlo, ang ating physical na kaanyuhan. Ibig sabihin tayo ba ay may timbang na tama? Tayo ba ay kumakain ng tama? Inaalagaan ba natin ang kalusugan? Yan ang pangatlo. At ang pang-apat, ang sinasabi nga nila, napakahalaga ng ating spiritual na katayuan kasi ito ay makakaapekto sa ating kaanyuan. So ito yung 7 tips natin para na sa ganon, mas humaba ang ating kakisigan at ang ating kaaya-ayang kaanyuhan, lalo na sa mga binibini at sa mga babae. Una, sleep, tulog. Kinakailangan bawat isa sa atin matulog ng tama. Kadalasan, 7 to 8 hours sabi nila, at if you can take nap o pwede kang umidlip maya't maya, gawin mo yon para na sa ganon, mas maging maayos ang takbo ng iyong isip at ng iyong pagkatao. At mas ahaba ang buhay ng iyong mga skin cells, sabi nga nila, at iyong kaanyuhan. Pangalawa, exercise. Dapat mag-ensayo tayo kahit na paano 2 beses o 3 beses sa isang linggo at humigit ko mo lang siguro kung 20 to 30 minutes. Kung kakayanin ninyo, mas maganda yan ang exercise, mas magbibigay ng magandang sirkulasyon sa inyong katawan at mas bababa ang inyong cholesterol level. Pangatlo, ating i-manage o bantayan ang ating timbang. So, dapat we eat healthy. Iwasan yung mga salty foods, mga fried foods, at saka yung mga sugar drinks, yung mga sugared foods, yung mga oily foods, iwasan natin. Paminsan-minsan, pwede naman. May tinatawag tayong cheat day. Pero dapat paminsan-minsan lang yon. Para naman sa ganon, hindi naman natin maramdaman na parang pinagdadamutan natin ang ating sarili at lalo lang tayong malulungkot. Pang-apat, dapat productive tayo. Dapat magtrabaho tayo. Kasi nga sabi nila, some stress is good for the mind, for the body, for the heart, at for the spirit. Bakit? Kasi kung tayo walang silbi, mas lalo tayong malulungkot at mas lalo tayong madidepress. So kung tayo ay may ginagawa at lalo tayong busy o may nangangailangan sa ating mga serbisyo at kaalaman, dapat ibigay natin to, ibahagi natin to sa lipunan. Dahil ito yung makakatulong sa ating kaanyuhan at sa ating pag-iisip at sa ating pananaw sa buhay. Kahalimbawa nga niya, tingnan natin, yung mga nagtatrabaho at talagang masipag, nabuhay ng mahaba. Katulad niyan, si Henry C. ng SM. Nabuhay yan ng mahigit 90 anyos. Ganun din si Gok Tongwei ng Robinson Group. Napakahaba din ang buhay, 90 plus din. Si Washington Sisip ng SGB, ganoon din. Trabaho lang talaga at namatay siya ng mahigit 95 anyos na yata. Ganun din si Presidential Legal Advisor Juan Ponce Enrile, 99 anyos na, pero tingnan ninyo, talaga nagtatrabaho pa rin. Sabi nga nila, ang some stress is needed for you to feel needed and to feel good with your life. So, kinakailangan meron tayong konting stress at dapat productive tayo. Panglima, ito na yung mga sinasabi natin mga external influences katulad ng drink plenty of fluid, yung iba nagko-collagen drink o collagen moisturizer, meron naman mga nagpapa-facial treatment, yung iba naman nagpapakulay ng buhok para na sa ganon, mas maganda ang iyong pakiramdam pag tumitingin ka sa salamin at mas mapapahaba mo ang iyong good looks. Pang-anim, kinakailangan siyempre positive ang iyong attitude, pananaw.
lagi kang nakangiti at lagi mong paalalahanan ng iyong sarili na ikaw'y pansamantala lamang dito sa mundong ito at dapat gumawa ka ng maraming kabutihan. Dahil habang gumagawa ka ng maraming kabutihan, yung aura mo gumaganda. Nagiging positive ang vibes mo. At habang nagiging positive ang vibes mo, bagamat hindi ka kasing kisig ni Elvis Presley o kasing ganda, halimbawa ni Catriona Gray, pero yung aura mo, yung persona mo, yun ang magbibigay sa iyo ng magandang kaanyuan. So, importanteng may positive attitude ka, lagi kang nakangiti at tumutulong sa kapwa. Because if you do good for others, you will feel good. Pang-pito, iwasan natin magalit. Iwasan nating mainggit. Huwag tayong magtanim ng masama sa ating kapwa at huwag tayong gumawa ng masama sa ating kapwa dahil ating paalalahanan ng ating sarili na pag ang ating spiritual na katayuan ay maayos at positibo, mas maayos ang ating puso, pananaw, spiritual at ang ating physical na kaanyuan o aura maapektuhan din. Yan lamang po mga kababayan, yan po ang aking 7 tips para mapahaba ninyo ang inyong kakisigan at inyong kaaya-ayang katauhan. Marami pong salamat. Ako nga po pala si Michael Sai, ang inyong dad ng bayan.